Tabi-tabi po. Boh, matindi oh. Bato lang yung inawakan mo, nakaakyat ka na. Parang talo ba yung mountain climbing niya? Yun, may mga harness pa yun. Ano yan? Inuot ka mo dyan pare ko eh. Kamote? Oo. Yun mga katsoy, good morning. Dito tayo sa Barangay Nagsulo ulit. Dire-risbakan natin dito mga koy. Pasensya na po sa istorbo, tabi-tabi po. Makidaan lang po. Grabe tayo yung balahibo ko dun sa moto. Ako lang kasi mag-isa. So yun mga tay. Siguro mag-ano muna ka mga tay. Maglo-lure casting muna tayo. Subukan natin magdalag muna, maaga pa naman. Pag wala mga tay, magbibit-in-wit na ako, bulati. Kasi wala na rin mga tay, wala na rin tayo ito, lumot. Kasi tag-ulan na nga, natunaw na yung lumot. Pag wala pa rin mga tay, bali nagdala ako ng dala. Hagisan natin ng dala. Kasi di ba nung nakaraan nga kasi maraming kumakain na tilapia dun sa may batuan. Okay mga tay, stop muna ako. Yun mga tay, madaling sit upan lang ito mga tay. Magagamit tayo mga tay ng artificial na prag palaka. So shoutout nga pala sa kay Kachoy Raplino, nabigay sa akin ito. Aww. First cuts wala mga tay. Siguro mga 10 bato lang tayo. Gaan talaga sila dito mga tayo mga tayo. Wala mga tay. Oh no! Stop na tayo pang bit in wit. Huwag na tayo magpalit ng lure mga tay. Kasi maaga dito, maganda. Mag-aalas 6 na rin mga tay. Mga 5 minutes before 6. Doon tayo mga tay. Sa dating spot. Walang kumibit doon mga tay. Siguro. Yan. Diyan tayo sa spot na yan. Parang lumalim pati yung tubig mga toy. Lakas daw ng ulan kagabi. So kasabihan sa mga tanda, pag umulan daw maraming kibit. Sana nga ganun. Tayo mga toy sa spot na risbakan natin dito. Na-miss ko yung grupo dito mga toy. Ang saya namin ng last na video namin dito. Last na samahan namin. Dito tayo mga tay. Ako, dito yung nakaraan mga tay. Natabunan pala yung spot natin. Oh no! Yun mga tay. Dito tayo mga tay.
ginagawa mo? Solo adventures tayo mga toy. Sana makaagit. Sana makakuha mga toy para pagka makibit dito mga toy, paparisbakan natin sa tropa. Naya naman kasi ko na ano, na pero sahin ko silang sumama sa akin. May mga lakad din kasi sa mga toy. Shoutout nga pala kay ano, Pitonggo TV, kay Running Thunders, salamat sa blowout ng nakaraang upload natin. Tsaka kay Kabiwas TV, kay Philip Robles. Siyempre salamat sa ano, sa mga solid supporters natin, mga solid kachoy. Thunders dito sa may Nagsulo. Yun, shoutout sa inyo. Sana makadali tayo na rin. Oh, may mga ano pala dito, palaka. Naglure ako dun mga toy, nagdalaganting ako. Walang kumain. Kalimpits, nakakuha nung karang araw mga toy. Laking dalag. Shoutout nga pala sa Kalimpits family, thank you. Ayun mga katoy, almusal muna tayo mga katoy. Ayun na, gulay. Maaga kasi yung alis ko mga katoy sa bahay, 4:30. Dito hinahabol ko eh, yung ano dito. Yung pala eh, natabunan naman pala yung ano, yung spot na nakita natin ng tilapia dyan na kumakain ng lobo. Natabunan ng water lily mga katoy. Kain po. Dagdag po. Ay, Ming, pakain natin ito mga ano mga rin. Ang daming pusa dito. Okay, kanggo. Hati-hatiin natin yan. Kumakain sila mga ito. Wag mo na itakbo, tinakbo mo pa yung pagkain mo eh. Dali na, dito ka lang. Ano na, makadahil tayo mga ito. Mga ilang upload ko na rin mga ito, yung mga ano, 0-0 eh. Aww. 0-0 din. Okay mga katig, baka malubag tayo. Kain tayo. Pag wala pa rin mga katig, agisan ko ng dala to rito. Dito lang ako sa mababaw mga katig. Maambon na mga toy. Maambon na. Maambon na mga toy. Mukhang maliligo talaga tayo mga toy. Mukhang pagdadalahin talaga ako nito mga toy. Pag nabasa ako mga toy, magdadala na talaga ako. Walang kumakagat mga toy. Wala pa naman pag umuulan pa naman mga toy. Pangit mamingwit. Wala talagang kakagat. Baka sana wag nang pumunta kung may hahabol pa dito mga tropa natin, wag na kayo pumunta. Kumaambon. Umuulan ah. Ano ginagawa niyo dyan, Ming? Maambon na. Doon kayo, oh. Banda ron sisilungan, oh. Huwag kayo dyan. Doon kayo, dali. Doon kayo.
Doon. Ayan doon, dito. Dito kayo, dali. Dito. Dito kayo. Dito. Kasi yung mga ambon yan. Diyan kayo. Diyan, dito. Yan, diyan kayo sa ilalim. Dito kayo sa ilalim. Mauulanan kayo. Yan, diyan lang kayo. Dadala na lang tayo mga toy. Basa na rin lang ako. Umuulan na mga toy. Try natin. Tama naman. Patis ba tayo dito? Sana marunong pa tayong magis. Sana mababaw lang itong mga kalimutan mo na tayo. Patok pa rin doon. Kain ka tayo mga toy. Kain ka tayo. Wala, wala pa rin nalagyan ko. Ano pa yan? Parang yung nakalimutan mo lalagyan mga toy. Madahan tayo mga toy. Original. Lord. Atoy oh, good size na mga toy. Oh. Original. Atoy, nakadali tayo. Uy. Uy. Wala. Hindi tayo mga toy. Walang kumakagat eh. Vlog din pala eh. Yung tropa mga ka-hunting ngayon. Ayun. Saan ang ano Marikoy? Anong channel mo? Bang Issue TV pre. Ay parang nakakatak ko yan. Tingnan ko nga mamaya. Ano sa iyo? Roadway Fishing? Roadway Fishing Adventure. Rod Choy. Ah. Oo. Ayun mga ka-hunting. Ayun. Iwas zero lang. Sabi nga nila, uy, mayroon. Meron yan. Hindi mawawalan yan tropa at gawa ang malimit yung lambat. Kain mo, huwag mo iangat. Ha? Bitungin mo. Kain mo, huwag mo iangat sa bato. Ay, kinakapa talaga pala. Oo. Ayan mga ka-hunting eh. Tropa yan. Kinakapa namin yan. Lalaki. Ayos. Kapain mo, huwag mo iangat. Parang gusto kong umiksa. Yun oh. Dalawa mga katoy. Ah. Dalawa malaki ito isa. Ayun, magdala-dala tayo para ko. Ha? Yan side. Mga katoy, dalawa. May bato rin. Oh, good size to isa. Ayan, good size yan. May batong alak oh. Ito, yun.
Dami sa ano, yung nakulusot. Uy, meron ko pala dito, tatlo. Siyempre tayo mga katawan. Tatlo. Ayos, di natin. Dapat kinakapa mo yan bago ano. Dapat pala kinakapak muna, sayang yung dalawa. Ayan mga katoy, mayroong tropa tayo. Si Bang Tisyo TV. Pasupport na lang mga katoy. Ayan, mga tropa natin yan. Maraming salamat. Ayan, kadali tayo mga katoy. Oh. Tatlo pala yun. Oh. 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 Tatlo laman. Saan na? Ayun oh. Oh, dalawa. Mabasa pa. Oh, original pa tayo. Kakatawa naman. Yan. Ay, ay. Oh. Oh, katoy. Ano pa man? Pakain mo pare, kaya may dool yan, hindi tatagos yung dool. Lahat pala kinakapa, Karigoy. Oo, kinakapa, Kinakapa pre. yan. Katoy, oh. Kalimutan natin yung ano. Hulo, sus, Ginoo, oy, thank you Lord. Mga katoy, tira si mga kabonsai. Opo, marunong ka palang tumapon yan. Ang galing naman, sana all. Ang galing. Mga katoy, tinisting niya yung tropa. Di pala nakaw yung cellphone niya. Grabe, namatay eh. Namatay ba? Kapain mo na lang siya, pre, kasi ano. Apain mo muna yung tingga. Ikutin mo muna hanggang paano. Paikot. Ikutin mo muna paikot, tapos padanda na patikom lahat. Ah, ganun ba? Yung Para ano, pre, para... Yan, sige, ilagay mo muna sa gitna lahat yung ano, yung tingga. Kamay mo, paikot, maliit lang naman eh. Yan. Oo. Hindi, okay lang yan. Meron pa yan sa dulo. ganun pala yan. Oo, baba mo lahat na ano, tingga. Paikot. Paikot. Well, hindi ko lang amindalan tala eh. Ah, wala. Walang kawala. Yan. Wala. Dito man, dapat doon ka mga banda. Diretso. Babaw naman yun doon eh, mabato. Mababaw lang. Ito. Tsaka mas maganda yung dala mo kasi mahagis mo siya ng kahit gabaywang. Sa akin, di mo mahagis yun ng gabaywang ka. Okay lang yan. Diyan lang naman yan eh. Eh, sayang yung ano, hindi masushoot sa bulsa, sayang. Nasa ilalim ng bato eh, nakasiksik. Ay, sumisiksik sila. Fishing. Wala akong load eh. Ha? Wala akong load. Ano nga, wala. Fishing ano siya eh. Fishing marami naman. Yun, mga kahating, ganda oh. Zero. Mamaya, may kukunin lang kaming bonsai. Ah, sige, sige. Pagbalik na. Hubad ba tayo, bro? Oo, hukubad tayo. Mamaya pa naman yun, uy, may baon yan. Mamaya ka pa naman uuwi eh. Ah. Wala, 0-0 G. Kaya, magdala na lang para sigurado. Ito mo na mamaya. Ah. Alis muna natin si Kahanding mga doy. Ayos. Kaya ba ito eh? Meron mga doy isa. Maruyo mga doy. Hindi na lang ano, tanong ko anong kailangan.
ginagawa mo? Yun, mayroon mga tayo, yun laki. Kunin natin ito. Sumabit kasi pala sa malaki. Sumabit tayo. Sa malaking bato. Uy, dalawa. Sus. Aray ko. Wala na, nakawala na. Ayun. Aray ko. Ito yung dalawa. Ayos. Thank you, Lord. Palapad tong isa. Diyos ko, Lord. Thank you. Ay, thank you, Lord. Tama tayo. Ay, sirti-sirti talaga. Maganda talaga pala yung may ano mga tayo. Dala. Maraming madadala. Saan ka na? Saan ba ka? Saan ka gal? Saan ka pumunta? Ito. Yun. Tididing! Saan isa? Where's the one? Saan isa? Saan na nawala na? Oy. Nawala pa din. Ay, sigurado. Lahat makikinabang. Maraming salamat mga grabe. Oh, yun mga katay. Ay, 2 oras ito nakuha natin. Mga katay, oh. Lapad yung isa. Sakit sa ano, balikat. Kain muna mga katay. Ang sarap kumain ito pagka ano, nababad sa tubig tapos kakain. Bala ko sana kanina mga toy. Mag-ano ko, mag-iihaw. Kaso nakalimutan ko yung lighter. Ano ba yun? Kain po. Kain po tayo. Ming. Huwag na, kain ko rin yung tilapia ko. Uwi ko na yun. Kain tayo mga kal. Cook. Iba yung cook sa amin mga kulay puti. Sana maganda yung pinuntahan ng tropa para mag-enjoy naman sila. Parang ba ano ata, may pag-usapan ata ng group chat kagabi mga to yan. Pupunta ata sila sa ano, sa Bulacan ba yun? Parang Bulacan, Labambo. Sa Bulacan na tayo mga to, Labambo. Yung isa kasi nag-ano rin si Pitonggo TV. Uy, ang laki yun. Ano kaya yun? Sa ano daw, sa Real. Ewan kung saan sila napunta mga kapatid. Ate, bayan sila, medyo mahaba na naman to yung video natin. Thank you. Asan na ba yun? Ayan. Ah? Yung sana, nag-iyaw sana. Ayan na makati sila. Layo ng pinuntahan nyo, pare kuya.
Nagbangka pa kayo? Ah, sa tuktok lang? Yung mga toy, andito na si Bang Tissue TV. Pasupport naman mga sa inyo mga toy. Mga Ayos, solid ka maraming dyan. salamat mga Ayan. ka-fishing. Ito mga kasi ano siya yung content niya pala mga toy, ano sa ano Bonsai, sa bonsai. bonsai mga toy. Oh. Galing pa siya ng ano sa taas ng bundok. Yan. Grabe. Ang ganda. So anong ano to? Kamuning bilog. Kamuning Oo. Pangkarit, teka. Kamuning binangonan. Tapos ano yan pag ganun pag tumahan? Yan. Itatanim natin yan pag ganyan. Yan. Pag nagdahon na Tapos to. pag nagdahon, ganun Ayan. Oo. Wow, yes ah. Ayun, pasupport na naman Ayan. kayo. Kung sino yung mga ano dyan, Mga mahilig sa bonsai dyan, mga kanting ito. Yan mga katoy, uwi na tayo. Okay na to mga katoy. Oh. Malaki na rin yan. Oh. So, bago tayo umuwi mga katoy, samahan mo rin sila. Mayakitin daw na bonsai. Tingnan natin kung paano yung diskarte nila. Tara mga katoy. Ba, dapat pala may mga harness kayo ah. Ba, hirap naman yan. Tarig-tarig naman ito yun. Katakot naman yan. Yun nakakita nila mga ito, doon sila kukuha ng ano, yung parang balitiin na yun. Ba, matindi nga umakyat, sanay na sanay. Dapat talaga dalawa, tama yung dalawa para tulungan. Ang taas. Tabi-tabi po. Bah, matindi oh. Bato lang yung inawakan mo, nakaakyat ka na. Parang talo ba yung mountain climbing niya? Yun, may mga harness pa yun. Ano yan? Inuot ka mo dyan pare ko eh. Kamote? Oo. Grabe, nakaka 1/4 pa lang sila mga tinaakitin. Meron pa daw sila nakita dyan. Oh. Yan, meron din daw. Paano nagkakaroon ng ganyan? Inaano ng ibon? O kusang tumutubo? Ah, kusang tumutubo pala yan. Tumatay, kukunin nila yung baliting pula. Yung mga tayo. Baliting pula, kukunin daw nila yan. May baliting pula pala. Di ko alam oh. Alam, kulay green. Asan kayang gamot yan? Baka dito sa dulo. Sobrang hirap pala yung ginagawa nila mga to eh. Yan pala yung mga content ni ano, Bang Tissue TV mga to eh. Biro mo. Napakahirap naman yan. Andun na si Kachoy Berto. Andun na mga kayo. Basta-basta mag-bonsai mga ka-fishing nga eh. Yun oh. Di basta-basta talaga mag... Akala ko yung bonsai, ito yung tiyatanim mo lang, basta mo lang kukunin eh. Paghihirapan mo pala bago mo makuha. Oo ah. Ay. Akala ko dito lang yan sa mga tabi-tabi dito. Oh. Sa paanan ng bundok. Sige lang, malayo na ako. Yan, layo naman ka tuyo. Saan na siya? Andun na siya mga tuyo. Ay, andun. Asan na siya? Grabing batuan na yan, lalaki. Tara, ginastos ko na to. Matindi yung ginawa nila mga toy. Yung mga toy oh.
Wow, ang ganda nga. Ano ba ito yun? Ang ganda. Buwis buhay yung ginagawa nila mo. Ito lang pala katapat to. Iba-ibang klaseng ano mga to eh. Yung bonsai pala dito. Ito yung kanina. Ano ba sinabi ni kanina sa akin? Ito yung katulad ng pinakita sa atin na unang nakuha nila sa taas. Ayun, iwan ko ano. May dala silang kabra mga to eh. Ginapikog. Piko yan, ginapiko. Wala silang ginapala. Buti walang ano yan, yung nangagat na ano. Pagka natsamba nyo dyan, honeybee, nangyari kayo. Ang bilis nyo siguro bumaba. Sobrang habaan ng video natin mga to, pasensya na. Ito natin nakuha nila oh. Ilagay natin dito sa gamit nila. Ayan mga to, iwi na. Ayan. Sarap. Tabi-tabi po. Makiraan po ulit. Ang tawag